Welcome back sa ating vlog kung saan tayo nag-share ng kahit na anong kaya nating i-share pagdating sa pagmumotor. Yung topic natin ngayon, tingin ko ay interesado yung iba dyan, lalo na yung mga nag-iisip or nagbabalak or kinoconsider si Doming. Ito ay yung topic natin ay kung worth it pa rin bambilin si Dominar 400 UG sa 2024. Tara, pag-usapan natin. Pero bago natin sagutin, balikan muna natin yung yung mga experience natin. Unang-una yung power. May power siya. Or may sapat siyang power. Pag nasa komportable siya sa expressway, tapos kung kailangan mo mag-overtake sa high speed, may power siyang bibigay sa'yo. Sunod, yung looks. Pogi siya or macho or brusco. Maganda yung tsura niya para sa akin. Meron pa nga naghihintay ng yung isang kagrupo natin, naka-Dominar siya dati. Bumili siya na NK650. Tapos hinihintay daw niya, sana daw magkaroon ng Dominar 650 para yung bibili niya. Kasi gusto daw niya itsura. Kahit ako eh. Kahit yung halimbawa nakaparada siya, tapos tinitignan ko. Ikaw, ganda pa rin ng... Kasi nung una hindi ako na masyadong nagagandahan. Tama lang, okay lang. Kasi hindi man ako mahilig sa itsura. Nagaganda lang talaga ako dun sa mga classic eh. Kaya nung kinuha ko si Doming, okay lang. Pasok na sa panlasa. Pero pag yung nakaparada, tinitignan ko siya. Sabi ko, ganda pala ng forma. Sabi ko. Hanggang ngayon, kahit matagal na sama, may isa't kalahating taon na siya sa akin. Nakagandahan pa rin ako sa itsura niya. Sa forma. Sunod yung yung matitipid natin sa maintenance cost, fuel consumption, saka yung availability ng mga parts. Okay siya para sa akin. Kung wala kang makuhang oil filter, daming available. May kaparehas kasi siya, kaparehas na si Duke, tsaka si NS200 na oil filter. As performance naman, maganda. Kung versus sa presyo niya, maganda yung performance niya. Sobra yung binigay na performance. Smooth siya, kahit na may vibrate, smooth siya manakbo. Stable. Okay na okay siya pang city driving or highway. Pwede rin siya sa beginner kasi mabait siya. Yung power niya tama lang, pero kung gusto mong humataw, may power siya. Pwede rin siya sa mga batikan na, mga kasana magmotor. Kasi doon maintindihan nila kung yung power niya versus dun sa presyo niya, okay na. Okay, balik ako kayo. Habang naghihintay, mag-subscribe muna kayo. Kung first time nyo ako napanood, mag-subscribe na kayo. Or pangalawang beses, so hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe kayo. Ang hindi mag-subscribe, may tayo sa puwet. Okay? Balik ako kayo. Patagal yung stoplight dito. Okay, sunod yung features. Discuss din natin yung features. Uy, bilis oh. Banking. Yung features ni Dominar. Ay, sunod. Hindi pala muna yung features, yung muna. Performance tsaka riding experience. Sa performance naman, alam natin pag kumukuha tayo ng bagong motor, ang pinaka-crucial na factor natin dyan yung performance. Si Doming naman, yung performance niya maganda, tsaka enjoyable. Kasi nga madali siyang gamitin. Sa riding experience, okay din naman. Comfort, riding position, maganda. Kahit stock pa lang, okay siya. Kahit mapasabak ka sa traffic or mapasabak ka sa long rides, pasok siya. Tapos pasok din siya sa expressway. Kayang-kaya niya sa expressway. Yung weight niya pasok sa expressway. Hindi siya masyadong hahanginin. Totoo yun yung sinasabi nila dapat medyo mabigat pagka sa expressway. Experience ko yun pagka may crosswind. Pag sobrang lakas, mahinginig yung motor. So isipin mo na lang kung sobrang gaan ng motor mo. Tapos okay din yung power yun, may power. So okay din yung suspension. Yung stock settings niya, pasok na sa weight natin. Saka pasok din siya kahit may angkas. So stock din na kailangan i-adjust. Pero adjust naman kung medyo mabigat or magaan yung rider, or kung medyo mabigat din yung OBR, pwede naman ma-adjust. Tapos yung pinaka factor na natin, i-consider natin kay Doming, sa segment niya, siya lang yung may ganito, yung malaki yung pillion seat. Komportable, walang reklamo si OBR. Okay din yung braking, adequate yung preno sa power niya versus sa power.
Overall, okay yung performance sa versus sa presyo niya. Panalo na. Next, features. Features yung ano, unang-una yung slipper clutch niya. All LED lights, dual channel ABS, tapos digital panel, dalawa din. So sa presyo niya, okay na yun. Sa 2024, sigurado mas advanced na yung mga motor nun na lalabas. Pero tingin ko naman di naman mapapahuli si Doming dun, dahil nga sa mga features na yun. Nakakatulong yung mga features nun para mas maging safe at madali magmaneho. Kagaya ng sa slipper clutch, hindi mo na kailangan mag-rev much, pwede ka na mag-downshift pero hindi pa rin yung sobrang bilis. Yung tama pa rin yung speed mo, na sa normal na hindi naka-slipper clutch maglalak yung gulong pagka ginawa mo yun. Tapos yung LED lights, madali ka makita, signal ka kasi nga LED na siya. Pati headlight mas maliwanag ng konti kaysa sa bulb. Tapos yung ABS, pag emergency braking, kung nabigla ka, so mag-ABS, pero dapat hindi nag-on talaga yan. Hindi talaga dapat nag-on yung ABS kahit emergency braking, pag tama yung piga mo. Pero mas okay na meron siya na hindi mo kailangan kaysa sa kailangan mo na wala siya. Tapos yung digital panel, madali makita kahit maaraw, nag-a-adjust siya. Sa atin mahirap makita ngayon, ang dumi. Daming alikabok. Pero okay yung features niya. Tapos hindi naman to kasama sa features, pero ito isa to sa mga na-consider ko. Ito yung customizable ni Doming. Kagaya ng nakita nyo ba sa Facebook o sa YouTube yung ginawang supermoto si Doming. Astig din ng itsura galing hindi mo asahan Gagastos ka nga lang, pero ibig sabihin marami kang upgrade path talaga kay Doming. Pwede kang touring setup or yung straight up na naked lang. Ang kagandahan pa, marami siyang parts na available, tsaka hindi masyadong pricey, tsaka marami sa online. So yun, mako-customize natin yung motor natin ayon sa gusto natin. Sunod, puntahan natin yung value for money. Dito natin masasagot kung okay pa ba si Dominar sa 2024. Well, value for money, dalawang option natin dito. Unang-una, yung brand new. Meron pa rin namang brand new si Doming. Sigurado ako meron pa yung UG sa next year. Pag brand new, competitive pa rin siya, tingin ko, lalo na sa mga expressway legal. Panalo pa rin kasi parang sa features niya, tapos expressway legal, sa presyo, isa pa rin siya sa pinakamura. So yung sunod na option naman natin yung second hand. Basta okay yung presyo, tsaka wala masyadong issue, okay yun, panalo yun. Tsaka yung na-experience naman natin ng base gasket na issue. Ayun pala, nakalimutan ko isama sa experience yun. Sa mga na-experience natin, yung base gasket issue na yun. Sa ngayon, okay naman na siya, kasi nagawa na siya ng solusyon ng mga magigiting nating mekaniko. Si Kawasaki kasi walang say, tahimik lang. Ang nakagawa ng paraan yung mga mekaniko sa labas. So Velomoid lang katapat niyan. Mura lang, mahal lang yung paggawa kung masiraan ka man, kasi nga bababa yung makina. Pero kung tutusin, minor issue lang yun. Mukhang major lang kasi binababa talaga yung makina. Mahirap pagpalit ng gasket kung hindi alisin yung makina. Mas maganda pa pag kukuha mo second hand, stock UG. Kasi pag UG2 naka-setup na parang yung windshield wala ka ng option kasi okay na siya. Pero kung yung UG lang, pwede ka mamili ng lalagay mo na windshield, pwede ka mamili ng handguard na ilalagay mo. Yun lang naman yun. Pero para sa akin UG2, okay na yung tsura nun, okay na yung mga nakalagay dun. Kaso nga lang, wala ka nga lang option nga. Pwede naman, palitan mo, kasi sayang yung extra na binayad mo kung papalitan mo. So all in all, yung customizable niya, malaking plus sa akin yun. Tipid
Tipid sa fuel consumption kasi nga single cylinder. 373 yung makina pero 400 sa papel, pasok sa expressway. Yun yung okay dun. Makakatipid ka na sa presyo niya, makakatipid ka pa sa fuel consumption, makakatipid ka pa sa maintenance. Kasi nga yung oil filter niya pang NS200. So okay pa rin ba? Competitive siya kahit may lumabas sa mga bago. Kasi lumalabas sa mga bago, wala namang price range ni Doming. Mas mahal pa rin talaga kasi nga bago na yung mga lumalabas, mga technology. So hindi siya papasok sa price range ni Doming. Which is na hindi naman kailangan lahat ng technology na nakalagay sa motor. Pero siyempre, kagaya nga sabi natin, maigi na yung nandyan siya na hindi mo kailangan kaysa kailangan mo na wala siya. Yung technology na yun. So para sa akin, pasok na pasok pa rin siya. Wala ka pa rin masasabi sa presyo, performance. Tapos yung issue, yung cons naman, na-outweigh naman siya noong pros. Kaya okay na okay pa rin sa 2024. Okay, hanggang dito na lang muna. Papunta tayo sa Taguig sa nanay natin, dadalaw. So subscribe, okay? So dito na muna natin tapusin kasi short vlog lang ulit. Thank you ng matindi sa suporta, suporta sa atin. Hanggang sa muli. Bye-bye you.